sa Radyo DZGB, 46 minutos makalis ang alas 12 nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Aragan ko yan, Nald, magtaga aero exercise ka. Less stress, less wrinkles, healthy pa, baka makulog ang tuhod. And syempre, dapat magkaon man ki-healthy. Araw ka itong mga dara ni Sir Mar na na mga linukay. Ano sana, bawal ba Kuya Nald pag may makulog ang ang bitis, ay ang tuhod ki mani? Sabi ni Kuya Nald, pwede nga be, basta nga diit lang. Oy, Saturday ngon yan. Orog maon sa mga nangralaba, ta mainit. Sa mga day pa mga ralaba, anong pa man, may diit pang panahon, diit pang oras para maglaba and mainuruan ang sa indong mga nilabahan. Sige daw po ngaya. Magtaga-share kita kan sa muyang Facebook Live. Maray na paggawdo po duman sa gabos ng kaantabay sa indang mga radyo. 729 kHz sa mga berikan. Siring man sa mga nakaantabay sa samuyang official Facebook page ang DZGB News Online. Pwede man po nindong i-subscribe ang samuyang YouTube channel and mag-download kan samuyang DZGB app sa indong mga Play Store. Si Kuya Nald nag-uulok iniho ta bad nga may merindalan tad-taod. May nakita ko Kuya Nald. Turo tanda mo nga yung pagkaon. Siyempre. Oy, happy birthday sa gabos nagsiselebrar kan sa indang mga kumplianyo. Siring man sa mga nagsiselebrar kan sa indang mga anniversaries. Special mention na happy birthday kay Sir Arta Usia. Di ko naman siya actually, Kuya Nald, inabotig di sa station. Inabot ko siya, high school ako, siya ang head kang City Anti-Drug Abuse Council kang Legazpi City. Duman ka siya na kaibahan ka ito. Pero naradangog ko na, tas su mga presenting, aragkaan. Yun lang ito sa tanda ko kay Sir Art, pero sa mga programa niya, di ko na talaga Kuya Nald inabot. Di ka magkuyong-kuyong Kuya Nald, iyo talaga ang totoo Kuya. Oy, congratulations po sa lokal na gobyerno kan Preto Diaz, Sorsogon.
Sinda Kuya Nald Antig Midbid bilang Outstanding Coastal Community 2020 sa ginibong search kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Manungod nga igdi sa Outstanding Coastal Community sa programang Masagana at Malinis na Karagatan. Ama ko ngayon Kuya Nald, may igwanin na 13 entries sa Bilog na Nasyon and ang Puerto Diaz Sorsogon ang nakasungkit kan first place and sindaan makakaresibinin 30 million worth of livelihood projects. Sabi digdi, ayon kay Puerto Diaz Mayor Benito Doma, malaking bahagi ng kanilang pagkapanalo ang pagkakaroon ng maigting na implementasyon ng mga local program tulad ng mangrove rehabilitation, ang pagbabawal sa paghuli ng danggit, habang ito ay maliliit pa at maigpit na pagbabantay sa pagbabawal sa dynamite fishing. Very good. Sana gabos na LG yung may sakop na dagat. Igwaman ki may implementar manin matanos an sa indang mga lays, mga ordinances para at least mga marine animals naman ana day man maafektaran. Sabi ni Sir Louie Ariola, hi Ma'am Angel, maray na pagkaudto man po kay Sir Ramon Vergara. Nagihiling sindangon yan from Green Meadows, QC. Maray na pagkaudto kay Sir Onesto Aicardo Lorilla and sa Lorilla family and Gravito family dyan sa Buyuan and Kawayan nito. Maray na pagkaudto man kay Ma'am Janice Portugal Baldon. Diri may istray ni kang tugang ko. Oy, salamat po pala duman sa mga sponsors. Kang wish ko regalo mo. Kung gusto pa po nindong mag-sponsor, welcome pa po ang DCGB. Open pa po ang DCGB. Magkatok lang po kamo dyan and hanapon lang po ako nindo. Oy, maray na pagkauto po pala sa Nidans Pizza. Di pa ko Kuya Jude nakakapasyar dyan sa pero di na ako mapasyar. Makasupog na. Labi-labi ka na ngaya. Ay, maray na pagkauto muna po dyan sa Nidans Pizza. Igo po sindanin branch dyan sa bagong bukas ini Kuya Nald. Dyan sa Barangay Kabugao. Sa likod lang po yan kan Albay Cathedral. Igoman po sindanin branch. Dyan sa may Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Sir, Kuya Jarel, kung nagdadangog ka po ngunyan, baka gusto mo pong magbakal ki pizza. Kung kamo po naghahanap nin masiram and affordable na pizza, hanapon lang po nindo ang official Facebook page kang Nidans Pizza. Iba't ibang flavors na po yan, all in one, 8 flavors. All in one, pero 8 flavors. Hoy, maray na pagkauto po sa Nidans Pizza. Sabi ni Mama Teresa Dasilio Berlon, hi ate. Hindi po ako si Ate Jen. Hindi po ako si Ate Jen. Mamaya po si Ate Jen. Kailan pa ako naging si Ate Jen? Ma'am Teresa, ako po si Ate Angel. Hindi po ako si Ate Jen. Mamaya pa po sa usapang pamilya. Kung maglaog si Ate Jen, kasi ang aram ko, Kuya Ronald, may seminar eh. Si Ate Jen, ang boses niya, medyo sweet. Ako, ang boses ko, Kuya na. Sabi ni Adin, gari ka ngayon, bibarako. Well, di ko kaya Kuya Nald na pa-soft tone ang boses ko. Di ko kayang, basta aram ito, as is na talaga. Maray na pagkauduman kay pading Nick Lorilla, kay Sir Joseph Nares, o tig-correct niya na Kuya Nald, ako na si Ate Angel. Maray na pagkaudo kay Tita Daphne Garcia and kay Ate Beverlyn Bitangcourt. Ana may ghost na Kapitan SK Chairman kan Barangay Imalnod. Ano na Ate Berl? May nabasa po pala ako digding abiso from DSWD Regional Office 5. Manungod po ini sa programang Unconditional Cash Transfer.
Aha. Sabi Digdi, ang programa ng UCT ay patuloy at kasalukuyang pakikipag-ugnayan sa mga lehitimong benepisyaryo ng UST listahanan o UCT listahanan upang ma-validate ang kanilang tala bilang isa sa mga household na makakatanggap ng grants ng UCT at sila ay mapabilang sa mga bibigyan ng cash cards ng Land Bank of the Philippines. Manungod po ini duman sa mga nag-aarap po na mga sasabing kaibanan duman sa listahan kansu ma-receive ka ng unconditional cash transfer. Na hanggang sa ngunyan po, nagva-validate pa po ang mga personalized from DSWD. Kung kaya maghalat-halat lang po kan sa indang anunsyo. And bisitahon po man sa indaan bisitahon po sa indang official Facebook page. Maray na pagkauto kay Sir Kuya Ed Bonso. Nagailing da po siya dyan sa may Caloocan. And kay Ma'am Christine Navarez, hi Ate Angel, pag-greetman po si Joseph Palima Lianaresas ng happy birthday para bukas. Oy, happy birthday po kay Sir Joseph Palima Lianaresas. Hali po yan kay Ma'am Christine Navarez. Pwede na agad ako maglakaw-lakaw, Kuya Nalta. Maalauna na. Sabi ni Kuya Nal, ikasa na nga yan. Ay, magtaga-ingat-ingat po ang gabos. Duman po sa mga nagpaplanong magbiyahe. Magluway-luway lang po. Sunodon ana mga dapat na ipreparar. Maray na pagkauto mo na dyan sa Pamilya Obido. Dyan sa Barangay Kagbakong, Legazpi City. Sabi kang barkada ko, ika na nagataram sa DCGB. Di mo midbid ang boses ko. Yun na kaya ngayon tigtataram ko. Ay, Maria Juvil, kung kamo po naghahanap nin tutor, agaring nga tigbibenta mo ng... Ay, salamat po sa gabos sa nagantabay. Ang nakakaibanan ko po sa Lada Technical, Kuya Ronald Baldo. Sa IT niyo po dyan si Richard Astor and si Arvin Laad. Ako po ang sinong nakaibahan. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Happy weekend. Paano ka mapapaswitch sa Nescafe Creamy White? Hulita, mas bago as in mas maray ini kaysa sa dati. Aroma pa sana, masiramo na. Hulita, pigdagdagan in 100% puro asin natural. Nescafe Coffee. Asin may creaminess pa kan Nestle Milk. Tamang-tama ang blend kan kape asin gatas. Kaya namit na namit. Asin naghahaloy ang siram. Oy, mapapaswitch na yan sa new and improved Nescafe Creamy White. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay. Bagong taon. Ang Pasko. Namamasko, suot ang masko, nakasanitize na ang kamay. I-minimize ang usapan, maaliwalas ang pagdarausan ng handaan. Kahit tayo lang, tuloy ang saya makikita sa mga mata. Salamat sa pag-iingat, ang lahat magpabakuna na. Oh, oh. Ligtas Christmas sa Healthy Pilipinas. Stay safe to the max para sa Healthy Pilipinas. Damhin ang diwa ng pagdiriwang, biyaya sa bawat nilalang para sa Healthy Pilipinas.
Healthy Pilipinas. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O ito sukli, 2 million. 2 million? Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa grand draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger. At isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isa ring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay raffle promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kilohertz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alauna 3. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagpatanid ang Anti-Money Laundering Council sa publiko na sa itataong kwarta asin material na masuporta sa CPP, NPA, NDF. Enot kay ni ipigdeklarar kan Anti-Terrorism Council ang CPP, NPA, NDF bilang terrorist organization sa lindong kang ATC Resolution number 12 asin 21. Nakapalaman sa Section 12 kan ang si isay man na persona na mataunin material support sa grupo sa pagsasabi na an araman sa nakaini iyo ang magkomitir nin terrorist acts iyo ang maninimbag asin papatawan nin pananlidad na habang buhay na pagkapreso. Yan ang pangalaunang bareta halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo